Last 9 standings. Uy, si Pusi! Alright, first challenge. Luhod. Alright, last 8 standing. Meron tayong 6 na lalaki and 2 babae. Alright, next challenge. Pikit. Prepara, pero... Go, yes, sir! And Pangan. Yes, I'll go. Atay ka nga dito sa pinakatawag. Sayang di ako nakabuk. Taas yung isang kamay. Taas ang kamay. Nakatagas. Pero si yes daw. Tayo. And diretso ang isa ang kanang paa. Right foot. Taas yung right foot. Last 7 standing. Itaas yung paa ng isa. Ala. Fred, ang siyes ah! Alright, last 5 standing. Okay. Open your eyes. Baba yung kamay. And upo ulit. And tayo. And mag-agi-agi. Okay, and talon. Sabay-sabay na talon. 1, 2, 3, talon. Maray. Okay, talon lang na isa ang paa. Go! Maray. Okay, so diretso na na talon na isa lang ang paa. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Agi-agi ulit. Kailangan makaikot kayo sa stage. Mayor, baka okay na ding 5. And upo ulit.
Alright, congratulations! Sa ating fans ng ating Lato Challenge. O, lahat mo na mga igin. Wait lang. We will get your names. Kung sino yung top 5. Lapit kayo kay Kuya Tigas. Para O, stop na. Tama na yung mga kamay, ha? Okay. This is a friendly reminder. Tama na. Clear na kayo. Okay. So, this is also a friendly reminders sa ating mga kids na you can play the Lato anytime you want, pero be safe and there is only a proper time sa paglalaro ng Lato.